Ano? At ikaw parang ang katungkan. Para muda kong tikas itlog. Sang wala magadiyo na. Di matakablong ang program. Istinyawa. Atong sirkuna. Pinatagpo kami parang lang katungkan. Pinatagpo pero hindi nakita. Kita dyan, kuhan ka din dyan? Yo? Maka-view din ba? Naninilan tao sa. Ha? Naninilan tao sa. Kuan. Ano wala na noon, lugaya. Ay, off na lang na. Ha? Malas. Di na ko patanog skandal na to. Kaya ang akong importante ang skandal. Ano ito skandal dah? Ha? Ito skandal. Ano ito skandal dah? Ha? Ito skandal. Wala six na skandal. Ano ito? Wala six na skandal. Ano ito?